Ito naman ang Crypto.com. Maganda yung platform nila. Tsaka madali siyang makita pagka pag medyo bumababa yung isang cryptocurrency like CRO, bumababa siya. Makikita mo yung graph. So, madali mo siyang mape-predict kung ibebenta mo ba o bibili ka. So, for now, sa cryptocurrency kasi, pagka bumababa ang isang crypto, that's the time to buy. Ngayon, yung Bitcoin, nakikita natin, plus 2.59% in 24 hours yan. In 24 hours. So, makikita natin yung graph. In one day, kita nyo yung graph niya. Tumaas siya, bumaba. Sa cryptocurrency kasi, pagka nag-trade kayo or nag-deal kayo ng cryptocurrency, kailangan buo yung loob nyo. Kasi, pag tumaas yan, tumataas na sobrang taas, bigla na lang bababa ng sobrang baba. Sabi nga ng iba, if you're not a seafarer, then you will get seasick pag nasa cryptocurrency ka. Kasi talagang mahihilo ka sa sobrang, pag bumaba siya, baba talaga. Pag tumaas siya, sobrang taas naman. So, yun yung kailangan mong i-prepare sa sarili mo pag nag-deal ka with the cryptocurrency. So, for now, ipakita ko naman sa inyo yung meron din sila nga palang card. Pwede mo siyang i-apply as Visa card. Then, storage din siya ng cryptocurrency mo. Pwede mo siyang ibili. But, for me, I don't prefer using this. I prefer using online. So, maybe next time. So, for now, we're going out. These are the games na kailangan nating ito yung mga games na kumikita ng Bitcoin. But, syempre, small amount lang yan. Pag kesa naman sa wala kang ginagawa. So, at nagpipindot din lang naman kayo ng cellphone, pwede nyo nang laruin to. Actually, hindi naman siya mahirap laruin. So, meron na akong 7,107 satoshis. Hindi yan in peso, hindi yan in dollars. So, satoshis. Small amount yan ng Bitcoin. So, maybe around 0.00007,107. Madaming zero before this. So, hindi siya masyadong, siguro ang halaga nito mga piso. Piso lang siya. So, hirap calculate pero mga ano lang yan. So, eto na. Pwede mo rin siyang i-cash out. So, pag i-cash out mo siya, kasi nakalink itong game na to dun sa Coinbase account ko. So, i-play mo siya. Meron siyang lalabas na ads. Diyan kumikita yung games na to sa ads. So, after this, pwede mo na siyang i-play. Every time na matatapos mo yung isang game, merong lalabas na ad. So, kasi yung ads yung nagbabayad ng kung ano yung kikitain mo. So, break all the cages daw. So, ang cage nito is 15. So, for this, kailangan mo siya, kasi kailangan meron siyang mga kadikit na 3 greens. Pero ito kasi, pag meron siyang mga bonus nila na ganito lumalabas, so, pwede mo siyang i-break through that. Yan, so, makikita mo, meron na siyang green naka-line. So, pwede mo siyang i-break. Dito, pwede mo siyang i-break by using this special. Okay. So, kailangan
magkaroon siya ng green. So, yan, meron na siya. So, yan, tapos na. So, whatever, kung hindi mo siya makomplete o makomplete mo siya, meron ka pa rin ma-add sa score sa satoshis mo. Yung satoshis mo, hindi depende kung magaling ka o ano, o kung basta makomplete mo siya, whether you fail or you complete, same amount pa rin yung madadagdag sa'yo. So, balik tayo dun sa isang game. Balik tayo sa isang game pa. Meron pa. Ganun din yan. Nakalink din siya. Yung creator ng game na to, si same, Bling. So, connected siya. Pati yung Coinbase wallet ko, connected sa games na to. Ito naman, medyo nakakaubos ng oras to kasi marami siyang task. Pero this time, isa lang yung task niya. Yung cage lang, i-break mo siya. Kaya lang ang daming cage. So, usually, hindi ko nako-complete. Pero yung amount of satoshis na ma-earn mo ay parehas na rin kung makomplete mo siya o hindi mo siya makomplete. So, this time, hanap ka lang ng kung paano mo siya. Yan, tulad nito, meron siyang special. So, pag kinlik mo siya, i-break niya. So, meron kang blue dito. I-break mo rin siya. Break mo rin siya. Uy, sayang. Yan. So, ngayon, pag 5 items, pag 5 colors, magkakadikit, meron kang magagawang special bonus na power. So, ngayon, wala pa tayo. So, i-break na natin to para magkaroon siya ng ano. So, ito. Yun, meron tayong special power na yan. So, pag kinlik mo yan, i-break niya lahat yung nasa baba at nasa taas niya. This time, we only have one remaining. So, pero meron pa tayong 24 moves. So, madami pa. So, pwede kang mag-play ng sobra. So, meron na tayo. I-bet natin. Complete. Ganun lang to earn Bitcoin. So, nakita nyo, nadagdagan ng almost 100 plus. So, for the sake of, hindi ko siya actually ni-encash hanggat hindi ko siya naabot ng 10,000 satoshis, pero this time i-cash out natin siya for the sake of the video. So, meron tayong 7313. It's converted into 0.000000732 Bitcoin. So, around 1 point something pesos lang yun. So, pinlik mo. Then, meron siyang note na lalabas na window. Tapos, yan. Back to dashboard, na-complete ka na. So, within 24 to 48 hours bago siya ma-credit. So, yan. Nag-zero na siya. So, pero pwede mo pa rin siyang laruin. So, around maybe 10 to 15 games bago siya mag-lock ulit at mag-wait ka within 24 hours bago ka ulit makapag-games.